mga kakusina! Samahan niyo ako sa aking kitchen experimento today, ang mungbeansprout and tofu stir-fry. Let's start! I-fry ang tofu hanggang sa maging golden brown ito. Ayan, it's golden brown. Ngayon, i-set aside muna natin ito. Mag-saute ng garlic o bawang. Onions o sibuyas. Ihalo ang scallions. At ang capsicum. Ngayon ay ilagay ang carrots. Siyempre, halo-halo, mix-mix. Maglagay ng chopped celery. At siyempre, mix-mix-mix. It's time para sa mungbeansprout o toge. At ihalo lang natin ito. Ngayon ay ilagay ang oyster sauce. Mag-add ng soy sauce. At ilagay ang ground black pepper o paminta. Ready for our tofu! Ihalo lang natin ito. Ready to serve! This is so flavorful! Ayan na ang ating mungbeansprout and tofu stir-fry! Hope you enjoy! Oops! Wait! Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa mas maraming kitchen eksperimento sa Just A Pinay Cooking.